Hello everyone, this is Inday Rhonas and welcome back to my channel. Yay! Yay! Pakpak! So ayan na nga guys, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell. At para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko from my YouTube channel. And today's video guys, dito kami ngayon sa aming simbahan para mag-decorate sa aming simbahan guys. So ayan na nga guys, let's go! Ayan. Super ayan. Kagwapa kayo. Ayan guys, muna yung kumadron na. Ayan guys. Bawat Pasko'y may dalang himala, malakas mang ulan, ito'y titila. Lumusan, pagpapala, may kapiling ang nangungulila. Ang mamlukot, tayo'y aapon, may lunas sa sugat ng kaapon. Sa isa't isa'y mayroong paglingap, mga pangarap, ngayon magaganap. Laging masaya ang kwento ng Pasko, dahil sino ka man ay nagmamahal sa'yo, ngayong kapasuhan. So yan guys, yung mga bata guys, naglimpyo. I wonder how. Ayan guys. So ayan guys, nandito na kami ngayon. Kasama ko yung mga bata guys. At saka si Sandro nandiyan sa loob. So, ayan. So, ayan guys. Busy kayo siya. Hala! Kuha na dyan siya. Guys. So yan guys, busy yung mga kabataan guys. Amo. Kau nagjijiw sayaw eh. Biglang din. Ako na ba sa kong vlog? Vlog, yapon. Hindi ka report din. Ah! Gino ka! Mama ni mo. Oh, mama ni mo. Kalimutan ko yung istorya ko eh. Ay Alvin, tingnan mo ako. Para may pagtingin tayo sa isa't isa. Ayan guys. Busy kayo sa Kaya po ito sila vlog na yun. Hi, kaway-kaway.
Hoy, tarungan yung dula. Ipakuha na ng tarik na. Kuha sa ng tarik. Tarik. Nakahaw di kong uy. Tarong akong. Ayan guys, yung mga tambay dito sa So ayan. Sige. Sige ha. Para view ba? Sige, sige daw, sige daw, sige daw. Sige daw. Pag ma-shot na. Ma-shot mo na. Wow! Uy, nagtahirig man ang ring. Uy, mura man akong pagtanaw si mo, tahirig. Hala! Na-shot! Uy, gino ko kalami. Hala! Natubay! Sige na, pag ikatulo, I love you. Dali! I love you! Hala, ano, Julie? Wala na, Jot. Wala na. Akan niya! Sige na, Be, kumasyat na. Basta lagi kakuan. Sige na. Sige. Hoy ka mo mga ba... So, ayan guys. Soon, makuha na ko lang silang vlog. Mag-guest na ko. Mag-guest na ko lang sila sa vlog. Labaw na na guys. Oo ka na guys. Yan. Yun yung mga crush ng bayan. So, ayan guys. Busy kayo ng bayan. Sigang na yun. Sige daw. Ayan guys, ang mini Christmas tree. Ayan. Yan. Ah, gawa pa kayo eh. Mura magnasa kuan eh. Mura sa Mura sa Bangkok. So, ayan na nga guys, katatapos lang namin ng ikan sa simbahan. Ah, guwapa kayo. Char! Ang uyabi sa pulis. Kisang uyabi di ay. Sa bubaka. So, kapoy kayo magkuano. So, kapoy kayo mag-decorate sa simbahan, te.
among dagat, madam. Diri asa sa gikuan sa una, gitamasan sa mayong kamo. Ayan guys, diri guwapa kay diri ano. Tanawa ko niyo guys. Hindi ko siya liguan karong hapon kay tinaw ang dagat, labi na nakay kauban, but na lang jud. Hoy kaway, hapit na magawa si July. Ayan guys, nakadawat na niyo ka na kuan, nagpa-short si Madam, di ka nito sa Shopee. Dagay kayong salamat Sandro for having like this. Hindot kaayo na siya. Ako na yung pangwadwad sa kuan. Wala siya na publish ko na siya. Gani, pangwadwad ko sa... Hindi, makita rin kong legs. Ani. Salamat kaayo. Oh. Hindi kami na tumawa ko yun. Hindi mo ko kayo Riyag, thank you so much for this. Thank you. Maraming salamat. Thank you, Sandro. God bless. Welcome! Welcome pa yan. Isaon? Guwapa kasi maminchi, no? Paulog na mo ata ka short pa. Unta kani nga sure pan gatag Sandro guys, tuslo ka nung ta ako mga kalubinan. Kaya ginawa ko gimat. So ayan guys, maraming salamat po kay Boomer sa imuhang 100,000 nga load. Salamat sa sponsorate, Madam Boomer. God bless. Guwapa kayo siya na bata guys. Yan now. Dari ha, tanawa. So ayan guys. Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please guys, please subscribe na po kayo and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And so, that's it muna yung video natin guys. So ako'y magpapaalam na I'm Inday Rhonas. And bye. Bye na madam. Bye. Keep safe. Amping. Shh. Tara.